Somebody sing. Sweet and lovely, pero now o kamay Hoy porque alam ko na siya'y kapipoy Nangyayabarera, iruwan ng kawairaya Hindi ay kaikinakay ko, ulay na pangingin Pag-iw ako kainin Ayun ko ang pinag-uwen noon Alohan no ule Nirayo along ko Ano na kapuwaga Kikunaw na o kamay Ano ay kapina Hindi na e ave kulehi